Hello guys. Ito po yung drone na binili ko po. Mura lang ito guys. Nasa ano lang ito, nasa 1,000 plus lang ito nga drone. So, ang gagawin natin guys is set up natin ito. At saka paliparin natin, subukan kung paliparin itong drone. First thing to do guys is i-connect natin itong drone dito sa sa cellphone ko through wifi. So ang gagawin natin, i-open natin itong drone, pero lagyan ko muna ng battery. Wala pala itong battery. So on ko muna itong drone guys. Ayan, kung makikita nyo guys, nagble-blink. Ayan guys, nagble-blink na siya. Nakauna yun po yung so, dito naman ako sa aking phone. So, i-connect natin ito guys. Open ko muna ang settings. Tapos, wifi. Tapos, hanapin natin ang wifi ng drone guys. Ito na pala. Ano ko na pala ito. KY4Key. So, click natin ito. Ayan, connected na po yung drone guys sa ating cellphone. So, ang next gagawin natin, i-open natin itong apps nandito sa quick guide ng drone guys. So, i-open natin. Na-download ko na ito guys. KYFPV. So, click ko ito para ma-open. Ayan. So, makikita na natin yung camera niya. So, iangat ko guys para makita nyo talaga. Ayan. Ayan na po guys. Ayan na po siya. So, ang susunod natin gagawin, i-connect natin itong remote control. So, nalagyan ko na ito ng battery. Ito po yung battery nyo guys. Nalagyan ko na ito. Ayun. So, on muna natin para makonect siya. Ayan. Naka-on na po yung remote. So, baguhan pa tayo guys. So, ang pag-on nito guys, push mo lang itong button na to. Push mo lang ito forward. Mag-on itong drone natin. At saka pag backward mo naman, mag-off yung drone natin. So, naka-blink pa itong drone natin guys so hindi pa ito connected sa ating remote control. So, ang gagawin natin guys, calibrate natin dito. Calibrate natin ito. Okay. Baba. Ayan, calibrate nyo guys. Nakikita nyo na nawala na yung pagbe-blink ng So, means to say, connected na yung drone dito sa ating remote control. So, dito sa remote control guys, dito po yung banda guys, ito po yung pag pinush mo ito forward, mag-on po yung yung drone natin. Saka backward naman, mag-off po yung drone natin. Pag sa kabila naman, dito guys, umiikot yung drone, umiikot yun pag umiikot lang yun. At tulad rin pag dito din natin yung drone, yung stick niya. Next, andito naman banda guys. Ito yung ito yung po, control mo yung forward, pag forward, backward, pa left side, right side. Ganun yun. So, subukan natin pandarin itong drone natin guys. So, pause ko.
Ayun. Nakikita nyo guys, umaandar na yung drone. Pero hindi po natin papalit pa rin ito kasi maliit lang po ito yung bahay namin. Baka ano siya guys. So, ayun, nakikita nyo umaandar. Gumagalaw siya. Gumagalaw po siya guys kasi may vibration po yan. So, off muna natin. Sa labas na natin ito paliparin. Ayun, naka-off na yun guys. So, sa labas na ito paliparin guys. Pero dito sa remote controls guys, kung makikita nyo, dito guys. Ito po yung lalagyan ng ano, ng phone. Ito. Dito po ilalagay yung phone. Para magpalipad kayo, makikita nyo sa baba. Kuha ng camera ng phone. Ayan. Pero sa apps ng dinownload ko guys, pwede dun sa apps na gamitin nating remote control sa ating drone. Pero bago pa lang kasi ako, hindi pa ako magaling dyan. So, di muna natin gagamitin yung apps guys. So, dito muna tayo sa remote control. Guys, ito na po yun. Ano, subukan natin palipalin yung drone. So, dito tayo magpalipad ng drone. Ang daming mga puno dito. Ang daming puno ng niyog, puno ng rambutan tree. So dito na lang medyo ano siya. Medyo maluwag naman sa may gitna banda. Susubukan natin guys paliparin yung drone dito. Okay.
Guys, nakita naman yung napalipad natin yung drone. Umabot siya hanggang ano, ilang meter ba yun? Umabot siya dun sa may dulo ng puno ng niyog. So guys, kahit hindi pa tayo gaano kagaling magpalipad ng drone, pero nasubukan na natin, nakita niyo naman. Kung bago nga pala kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para update kayo sa mga susunod kong video guys. So thank you po sa mga sa mga nanonood.